Ang pinsan kong ito ay nagtatrabaho sa ibang bansa nang makilala niya online ang kanyang naging asawa. Nang umuwi siya sa Pilipinas, nagkita sila at sumama siya sa lugar ng lalaki, isang maliblib na baryo sa Negros. Pagdating niya roon, ayos naman ang lahat. Mabait ang mga tao sa lugar, kaya naisip nilang magpatayo ng maliit na bahay gawa sa kawayan at nipa. Isang umaga, habang nagwawalis ang pinsan ko sa bakuran, may isang lalaki na dumaan. Ang bahay nila ay nasa gitna ng kakahuyan, maisan, at tubuhan, kaya nagtataka siya kung bakit doon ito dumaan gayong hindi naman iyon dinadaanan ng mga tao. Noong panahong iyon, buntis na siya ng 1 buwan dahil hindi na siya dinatnan. Hindi niya gaanong pinansin ang lalaki dahil kilala niya ito bilang isa sa mga taga-barangay nila. Mula noon, madalas nang dumaan ang lalaki sa harapan ng bahay nila. Madalas mag-isa ang pinsan ko dahil may trabaho ang kanyang asawa. May mga kapitbahay naman sila, pero nasa kabilang pangpang ng sapa at may layong 15 metro. Isang araw, nagulat siya nang makita ang lalaki na nasa unahan ng bahay nila, nakasakay sa kalabaw habang kumakain ito ng damo. Noon, 3 buwan na ang tiyan ng pinsan ko. Hindi niya alam na aswang pala ang lalaki. Napansin niyang madalas siyang tinitingnan nito, minsan pa nga ay sinisilip siya habang may ginagawa. Madalas na sinisilip ng lalaki ang pinsan ko. Tuwing naglalabas siya sa sapa na malapit sa bahay nila, makikita niya ito sa tabi ng kawayan, kunwari pinapakain ang kanyang kalabaw sa damuhan. Pero ang totoo, ang pinsan ko talaga ang pakay niya, hindi talaga alam ng pinsan ko na aswang ang lalaking iyon. Tuwing nandyan ito, parang hindi siya makapagsalita, tila ba may kung anong kapangyarihang bumabalot sa kanya. Pakiramdam niya ay parang inoorasyonan siya ng lalaki. Isang araw, binalaan siya ng kanyang bayaw. Mag-ingat ka sa lalaking yan. Napansin ko, halos araw-araw siyang dumadaan sa bahay niyo. Sabi ng mga tao rito, aswang daw siya. Kinilabutan ang pinsan ko, lalo na nang mapagtanto niyang tama ang sinabi ng bayaw niya. Bakit niya ba araw-araw itong nandoon? Isang umaga, habang natutulog siya, nagising siya sa matinding kaba. Pagmulat ng kanyang mata, laking gulat niya nang makita ang lalaki sa mismong gilid ng kanyang higaan. Hindi niya alam kung gaano ito katagal na nakatayo roon, palagi itong nakasakay sa kanyang kalabaw, kunwari nagpapakain sa damuhan sa gilid ng bahay nila. Pero sa totoo lang, binabantayan nito ang bawat kilos ng pinsan ko. Tuwing gabi, hindi nawawala ang alulong ng mga aso. Nakakatakot pakinggan dahil halatang may aswang na gumagala sa paligid. Noong mga panahong iyon, 5 buwan nang buntis ang pinsan ko. Mabuti naman at maayos pa ang kanyang kalagayan, pati na rin ang kanyang sanggol, gumagalaw pa ito sa kanyang sinapupunan. Ganoon na lang palagi ang ginagawa ng lalaking iyon, parang may alagang manok na binibisita at pinapakain araw-araw. Hindi naman niya kailangang dalhin ang kanyang kalabaw sa harapan ng bahay ng pinsan ko dahil marami namang ibang lugar na pwede niyang puntahan, maputi at may itsura ang pinsan ko, kaya inakala niyang iyon ang dahilan kung bakit siya nagugustuhan ng lalaki. Pero hindi pala iyon ang tunay niyang pakay, ang gusto niya ay ang sanggol sa sinapupunan ng pinsan ko. Bago pa man pumunta ang pinsan ko sa lugar ng kanyang asawa, may mga nagsasabi na si Reni ay isang yanggaw, bagong lagalag na aswang. May ilang nakakita umano sa kanya na kumakain ng buhay na manok at sinisipsip ang dugo nito. Sinasabi nilang tuluyan na siyang naging aswang matapos ang isang gabi ng ritual. Nang umabot na sa 6 na buwan ang tiyan ng pinsan ko, nagsimula siyang makaramdam ng pananakit ng tiyan na bigla-biglang nawawala. Sa panaginip niya, palaging lumilitaw si Reni, nasa tabi lang niya at nakatitig sa kanya. Tuwing gabi, naririnig niya ang tunog ng tik-tik, na alam niyang palatandaan ng aswang sa paligid. At sa umaga naman, nandoon na naman si Reni, hindi lumalayo sa bahay nila. Kapag tinitinan siya ng pinsan ko ng harapan, hindi siya makatingin ng diretsyo. Pero kapag hindi siya nakatingin, palihim siyang pinagmamada nito. Isang araw, naliligo ang pinsan ko sa sapa nang bigla siyang makarinig ng kaluskos. Nang lingunin niya, nakita niya si Reni, nakatayo at nakatitig sa kanya. Biglang nanindig ang balahibo niya, lalo na nang makita niyang tila aatakihin siya nito. Sakto namang dumating ang ama ng kanyang asawa. Laking gulat ng pinsan ko nang biglang nawala si Reni sa likod ng mga kawayan. Dali-dali siyang umahon at umuwi.
pagdating sa bahay, tinanong siya ng ama ng kanyang asawa. Nakita ko si Rene, nagpapakain ng kalabaw niya sa harapan ng bahay niyo. Mag-ingat ka, Lisa, sabi nito. Marami nang nagsasabi na aswang yan. At buntis ka pa naman. Mag-ingat ka dyan, Lisa, sabi ng ama ng asawa ng pinsan ko. Palagi ba siyang nandito? Pa, sagot ng pinsan ko. Dito siya palaging nagpapakain ng kalabaw sa damuhan. Minsan, nandito pa mismo sa gilid ng bahay. Ha? Gulat na gulat ang matanda. Baka ikaw talaga ang puntirya niya. Dahil dito, pinuntahan niya si Rene at sinabihan, huwag na huwag ka nang pupunta dito. Kung magpapakain ka lang ng kalabaw mo, marami namang ibang lugar sa barangay kung saan mo pwedeng gawin yan. Umalis si Rene, pero hindi nagtagal, bumalik din siya at nagpatuloy sa pagpapakain ng kalabaw sa parehong lugar, parang ayaw niyang lumayo. Ang totoo, nababanguhan siya sa amoy ng pinsan ko dahil buntis ito. Nang mag-aalas 4 na ng hapon, habang nakaupo ang pinsan ko, bigla siyang nakarinig ng tunog, tik-tik. Tik-tik. Araw pa noon, pero naroon na ang tunog ng tik-tik. Agad niyang isinaboy ang asin sa paligid at maya-maya lang, nawala ang ingay, pero hindi pa doon natapos ang lahat. Laking gulat niya nang bigla siyang makakita ng isang manok, nakabaliktad ang balahibo nito sa may puwitan at paikot-ikot sa paligid ng bahay nila. Sa sandaling iyon, hindi siya makapagsalita. Kahit anong sigaw niya, walang lumalabas na boses mula sa bibig niya, mabuti na lang at may bawang siya sa kamay, kaya hindi siya malapitan ng aswang, samantala, pauwi na ang asawa ng pinsan ko. Habang naglalakad ito, bigla siyang nakaramdam ng matinding kaba. Binilisan niya ang paglalakad, at nang matanaw na niya ang bahay nila, tumindig ang balahibo niya, napakalamig ng hangin. Lisa! Lisa, sigaw niya, pero walang sumasagot. Pagdating niya sa harapan ng bakod, nakita niya ang isang napakalaking aso. Nang makapasok siya sa pinto, agad niya itong isinara at nakita ang pinsan kong nakaupo, may tinuturo sa labas. Maya-maya, nakapagsalita rin ito at ikinuwento ang lahat ng nangyari, napamura ang asawa niya sa galit. Baka inaaswang ka na. Gusto nilang kunin ang baby mo. Kinabukasan, hindi muna pumasok sa trabaho ang asawa ng pinsan ko. Napansin nilang hindi dumaan si Rene para magpakain ng kalabaw. May kasama kasi siyang isang tao na tila kilalang kilala siya. Nang panahong iyon, nagpasya silang pumunta sa mga magulang. Pumunta sila sa mga magulang ng asawa niya at ikinuwento ang lahat sa ina nito. Laking gulat at galit ng biyenan niya. Naku! Bakit ngayon mo lang sinabi sa amin na palagi kang pinupuntahan ni Rene? Hindi ka niya titigilan hanggat wala siyang nakukuhang isa sa inyo. Nag-aalala ito kaya nag-alok. Dito na muna kayo matulog ngayong gabi, delikado si Lisa. Sumagot naman ang asawa ng pinsan ko. Sige po, makukuha lang ako ng damit namin at ayusin ko muna ang bahay. Umalis ito sandali, at nang dumilim na, doon natulog ang pinsan ko sa bahay ng mga magulang ng kanyang asawa. Matapos nilang kumain, handa na silang matulog nang biglang marinig nila ang nakakakilabot na tunog, tik-tik. Tik-tik. Kasabay nito, umalulong ang mga aso, dali-daling lumabas ang ama ng kanyang asawa at sumigaw, Hoy! Kilala kita! Huwag mo kaming gambalain dito, lalo na si Lisa at ang anak niya. Kung hindi ka titigil, magkakaubusan tayo ng lahi. May pamilya ka rin kaya tumino ka. Maya-maya, nawala ang tunog at hindi na ito bumalik. Pumasok muli ang ama ng kanyang asawa at nagmura sa inis. Si Rene nga. Wala siyang hiya. Tayo pa talaga ang ginaganyan niya. Lumipas ang magdamag at nakatulog sila hanggang umaga. Kinabukasan, sinamahan ng ina ng kanyang asawa ang pinsan ko upang magpatingin sa isang albularyo. Doon ay nakumpirma nila ang kanilang kinatatakutan, totoo ngang inaaswang ang pinsan ko. Simula pa lang, binabantayan ka na niya, sabi ng albularyo. Mag-ingat ka dahil kung hindi ikaw ang kukunin, ang bata sa sinapupunan mo ang kukunin nila. Binigyan siya ng albularyo ng pangontra at umuwi sila. Pagsapit ng alas 6 ng gabi, naligo muna ang pinsan ko bago magbihis.
Matapos noon, naglagay siya ng langis na ibinigay ng albularyo, gaya ng bilin nito. Ilang sandali lang ang lumipas, biglang sumakit ang kanyang tiyan. Kasabay nito, muli niyang narinig ang tunog, tik-tik. Tik-tik. Dali-dali siyang sumigaw, Josh. Josh! Patakbong pumasok ang kanyang asawa, kasama ang mga magulang nito. Agad nila siyang inalalayan at pinaupo sa kama. Samantala, lumabas ang kanyang asawa at biyenan upang magsiga ng apoy na may goma at sabuyan ito ng asin, isang paraan upang mapalayas ang aswang, nawala ang sakit ng kanyang tiyan. Akala nila, tuluyan nang nawala ang aswang. Pero hindi sa paligid, patuloy pa rin ang pag-alulong ng mga aso. Ilang saglit lang ang lumipas, muling sumakit ang tiyan ng pinsan ko, mas matindi kaysa kanina, hanggang sa namimilipit na siya sa matinding sakit. Namimilipit sa sakit ng tiyan ang pinsan ko. Ma! Parang mga anak na ako, umiiyak niyang sabi. Ano? 7 months pa lang yang tiyan mo. Hindi mo pa kabuwanan, Lisa, sagot ng kanyang ina. Ang sakit talaga, ma. Hindi ko na kaya. 8:00 pa lang ng gabi noon, pero napakalakas ng alulong ng mga aso. Ramdam na ramdam ng lahat ang bigat ng hangin. Ang tunog ng tik-tik ay palakas ng palakas, tila sinusubukang pumasok sa bahay ng mga magulang ng kanyang asawa, maging ang kanilang mga kapitbahay ay rinig na rinig ang nakakatakot na alulong ng mga aso. Tumindig ang kanilang balahibo sa takot, samantala, ang pinsan ko ay patuloy na sumisigaw sa sakit. Dalhin niyo na ako sa ospital. Parang mamamatay na ako. Bigla na lang siyang nilabasan ng maraming dugo, at doon mismo, sa loob ng bahay, lumabas ang kanyang sanggol. Pero wala na itong buhay, babae sana ang anak niya, dali-dali siyang dinala sa ospital. Pero nasa bingit na siya ng kamatayan dahil sa labis na pagdurugo. Lalo pang pinahirap ang sitwasyon dahil malayo ang ospital mula sa kanilang lugar, nasa bayan pa ito. Sa ospital, nangangatog ang katawan ng pinsan ko habang sumisigaw, tulungan niyo ako. Kailangan ko ng dugo. Sa awa ng Diyos, nailigtas siya ng mga doktor. Matapos ang ilang oras, naging maayos na ang lagay niya. Lahat ng resulta ng pagsusuri sa kanya ay normal, kaya't nagtaka siya kung bakit bigla na lang siyang nalaglagan ng bata. Pero sa puso niya, alam niya ang totoo, kinuhang talaga ng aswang ang kanyang anak, samantala, ang tiyuhin ng kanyang asawa ang naglibing sa sanggol. Malaki at malusog ito, pero hindi pinalad dahil sa kasakiman ng aswang. Hindi matanggap ng pinsan ko ang nangyari. Iyak siya ng iyak dahil panganay niya sana yon at isang baby girl pa. Matapos ang ilang araw, nakalabas na siya sa ospital. Pero hindi na siya bumalik sa bahay nila. Alam niyang malansa pa siya at sigurado siyang hindi pa rin siya titigilan ng aswang. Nakalabas na sa ospital ang pinsan ko pero nanghihina pa rin siya. Para siyang lantang gulay, walang sigla, siguro dahil sa matinding pinagdaanan niya. Maraming beses siyang tinusukan ng karayom, inistisyahan ang katawan niya, at nawalan siya ng maraming dugo. Madalas din siyang mahilo at magsuka, dahil dito, hindi muna sila bumalik sa bahay nila sa liblib na baryo. Pansamantala silang nangupahan ng bahay sa bayan upang makapagpahinga at makaiwas sa panganib. Pero kahit nasa bayan na sila, hindi pa rin siya tinatantanan. Minsan, may naririnig ang asawa niya na tunog ng tik-tik. Isang malinaw na palatandaan na sinusundan pa rin sila ng aswang. Hindi pa nakontento ang halimaw sa pagkuha sa anak ng pinsan ko. Ngayon, pati siya ay tinatarget pa rin ito. Dahil sa takot, hindi na siya nagpapaiwan mag-isa. Palagi siyang may kasama, lalo na kapag gabi. Isang araw, sumakay ang lalaking iyon sa motor ng kapatid ng asawa ng pinsan ko. Nakisabay siya, kunwaring may pupuntahan. Saan ka pupunta? Tanong ng kapatid ng asawa niya. Doon sa kabilang baryo, sagot ng lalaki. May pinagtalunan kasi kami ng asawa ko. Nang makarating sila sa sinasabing baryo, bumaba ito. Pero alam nilang palabas lang niya iyon. Sinusubukan lang niyang alamin kung nasaan talaga ang pinsan ko, samantala, ang pinsan ko naman ay patuloy na nanghihina. Minsan, bigla na lang siyang nahihimatay sa sobrang hilo. Doon na nila napagtanto, inaaswang pa rin siya. At walang duda, ang lalaking iyon pa rin ang may kagagawan,
dahil sa patuloy na pananakot at panghihina ng katawan niya, napagdesisyonan ng pinsan kung umuwi na lang sa aming lugar. Alam niyang kung magtatagal pa siya roon, baka ikamatay niya ito. Kahit saan siya pumunta, sinusundan siya ng aswang. Bago sila umalis, isang gabi, muli nilang narinig ang nakakatakot na tunog, tik-tik. Tik-tik, pakiramdam nila, lumilibot ito sa paligid ng bahay nila. Sabay nito, biglang nakaramdam ulit ng matinding hilo ang pinsan ko. Dali-dali siyang tinawagan ng asawa niya upang sabihin ang nangyayari. Agad namang inutusan ng kanyang biyenan na magwisik ng asin sa buong paligid ng bahay. Ganoon na lang ang ginhawang naramdaman nila nang biglang tumigil ang tik-tik matapos nilang maglagay ng asin at bawang sa paligid. Sa wakas, nakatulog sila ng mahimbing hanggang sa dumating ang umaga. Kinaumagahan, maaga silang nagising upang mag-ayos ng gamit. Kahit masama pa ang pakiramdam ng pinsan ko, pinilit nilang umalis. Pagdating nila sa aming lugar, napansin kong sobrang pumayat siya. Awang-awa ako sa kanya. Nang makita ko ang pinsan ko, napansin kong iba na ang itsura niya. Sobrang puti ng balat niya, parang hindi na nasisikatan ng araw. Hindi na siya katulad ng dati-rati, malaman ang katawan niya at may mapupulang pisngi. Ngayon, mukha siyang nanghihina at walang sigla. Dahil dito, dinala siya ng mama niya sa isang kilalang albularyo sa aming lugar. Doon nila nalaman ang buong katotohanan, totoo ngang inaaswang ang pinsan ko, at totoo rin na ang anak niya ay kinuha ng aswang. Simula pa lang ng pagbubuntis niya, binabantayan na siya ng halimaw na yon. Hindi lang ang sanggol ang gusto nito, kundi pati ang buhay ng pinsan ko. Ayon sa albularyo, ang lalaking iyon ay isang bagong yanggaw, isang taong bagong naging aswang, at halos isang taon pa lang ang nakakalipas mula nang mahawa siya. Dati raw, mabait ang lalaking iyon at masipag sa trabaho. Pero sa kasamaang palad, naging biktima siya ng masasamang nilalang at naipasa sa kanya ang sumpa. Binigyan ang pinsan ko ng pangontra upang tuluyang maputol ang koneksyon ng aswang sa kanya. Sa awa ng Diyos, mabilis siyang nakarecover. Unti-unting bumalik ang sigla at lakas ng katawan niya. Ngayon, maayos na siya at may balak na muling bumalik sa ibang bansa upang magtrabaho. Sana nagustuhan niyo ang maikling kwento kong ito. Naway magsilbing aral sa atin na maging mapanuri at mapagmatsyag. Minsan, hindi natin alam kung sino ang dapat at hindi dapat pagkatiwalaan. Ang pagiging maingat ay maaaring magligtas sa atin at sa ating mga mahal sa buhay. Maraming salamat po. Ang kalamansi ni Jerry Kuya Frey, ako pala si Ir, hindi ko tunay na pangalan. Tagatan ako at mahilig akong sumama sa mga fiestahan sa mga kalapit na baryo. Mahilig kasi akong makikain, makisaya at minsan makipagsugal sa mga pustahan ng pusoy. Pero may isang fiestang hindi ko malilimutan. Sa araw na yon, hindi ko inaasahang matututo akong matakot ng sobra dahil sa isang simpleng dinuguan at kalamansi. Noong nakaraang taon, nagkaayaan kami ng tropa na pumunta sa fiesta ng Baryo San Roque. Kilala ang baryong iyon sa dami ng pagkain tuwing fiesta. Agahan pa lang may mga lechon na sa kalsada. Amoy mo na agad ang sinigang, menudo at iba't ibang handa. Kaming 5 ng tropa ko ay todo excitement pa habang naglalakad papunta. Bitbit ko ang isang bungkos ng kalamansi na iniabot sa akin ni nanay bago kami umalis. Para yan kung may inuman, sabi niya, pero naisip ko rin na baka magamit ito kung sakali. Pagdating namin doon, para kaming nabingi sa ingay ng banda at napuno ang ilong namin ng amoy ng inihaw at prito. Sa bawat bahay na napasukan namin, para kaming mga patay gutom na kumakain ng lahat ng handang ihain. Puro tawa at kantiyawan lang ang maririnig sa amin hanggang gabi. Pero may isang bahay na hindi ko makakalimutan, bahay iyon ng kakilala ng tropa namin, si Mang Rudy. Pagpasok namin, masiglang sinalubong kami ni Mang Rudy. Pasok, pasok.
Kain muna kayo rito. Walang makatanggi sa kanya dahil puno ang mesa niya ng pagkain. May adobo, sinigang, menudo, at sa gitna ng lahat, may isang malaking mangkok ng dinuguan. Bawat isa sa amin kumuha ng tig-isang plato. Siyempre, dahil fiesta, hindi pwedeng tumanggi. Pagkakuha ko ng dinuguan, napansin kong iba ang itsura nito. Masyadong madilim ang kulay at may kakaibang amoy. Pero dahil ayaw kong mapahiya, nilagyan ko pa rin ang plato ko. Napansin ko rin na tahimik ang tropa ko. Lahat sila, parang nagpipilit mumiti habang sinisimulan ng tikman ang pagkain. Pagsubo ko, agad akong napatigil. May kakaibang lasa ang dinuguan. Hindi ko maipaliwanag pero para itong masangsang na hindi ko pa nararanasan. Tumitig ako sa plato ko at parang may kung anong gumalaw sa sabaw. Sinubukan kong huwag magpahalata pero kitang-kita kong nalalaki rin ang mga mata ng tropa ko. Naalala ko bigla ang kalamansi sa bulsa ko. Baka maayos nito, sabi ko sa sarili ko. Pasimple kong kinuha ang isa at piniga ang kalamansi sa dinuguan. Sa una, akala ko ay nagbiro lang ang ilaw ng bahay, pero hindi pala. Sa mismong pagpatak ng kalamansi, biglang nagbago ang anyo ng dinuguan, tumigil ang lahat. Ang sabaw ng dinuguan ay parang kumulo kahit wala namang apoy. Ang mga laman na nasa mangkok ay biglang kumilos, parang nagkakaroon ng anyo. Sa harap ng plato ko, may tumubong tila hugis kamay mula sa laman. Maya-maya pa, unti-unting bumubuo ang laman sa isang bagay na parang katawan ng tao. Bawat galaw nito ay tila may buhay. Anong nangyayari? Halos pasigaw kong tanong sa mga kasama ko, pero lahat kami ay natulala. Ang tropa ko hindi na rin makagalaw. Ang laman sa mangkok ay nabuo bilang isang hugis ng ulo, kulubot ang balat, at parang may dugo ang mata na bumukas mula rito. Umalis na kayo, bulong ng isang pamilyar na boses. Hindi ko alam kung sa panaginip lang ba yon o mula mismo sa dinuguan. Pero bago pa kami makapag-isip, biglang gumalaw ang buong mangkok, tila buhay ito, at unti-unting gumapang papalapit sa amin. Sa sobrang takot, napahiga ang isa kong kasama habang kami naman ay halos hindi na makahinga. Pinilit kong ihagis ang natitira kong mga kalamansi sa mangkok at sa bawat patak ng katas nito, tila humihina ang galaw ng nilalang. Sumisigaw si Mang Rudy sa sulok, "Diyos ko, patawarin niyo ako. Hindi ko sinasadya." Hindi ko na inalam kung ano ang ibig sabihin ni Mang Rudy. Sa takot namin, tumakbo kaming 5 palabas ng bahay. Naiwan naming nag-iiyak si Mang Rudy, pero wala kaming lakas ng loob na bumalik. Hanggang ngayon, hindi pa rin kami nag-uusap-usap tungkol doon. Isang bagay lang ang natutunan ko, Kuya Frey, huwag na huwag tatanggap ng pagkain nang hindi mo alam ang pinagdaanan nito. At syempre, laging may dalang kalamansi, baka sakaling ikaw ang sumagip sa mga kasama mo.